Mga kababayan natin abroad, pinagdadasal namin kayo. Sana po nasa maganda kayong kalagayan despite the pandemic. Uh, nandito po kami sa Congress. Uh, totoo pong uh, walang sesyon pero hindi ibig sabihin walang trabaho. Nasa likod ko po unang-una ang chairman ng Committee on Appropriation, si Eric Yap. Very hard working yan. Uh, batiin mo naman pati mga taga-Benguet. Mga kababayan po sa Benguet at yung mga kababayan rin nating OFW na nakatutok ngayon, maganda magandang hapon po. Tulad po ng sinabi ni Speaker at nang ipinakako namin, yung budget po ay hindi po kami papayag na ito po ay gagawin barkadahan budget. Itong budget na po to ay talagang sagrado po sa amin to dahil ngayon lang po magkakaroon ng budget na kung saan meron tayong COVID na kinakaharap. Kaya mga kababayan ko po, uh, wag po kayo mag-alala, isang buwan po namin bubusisiin to at sisiguraduhin hindi po madi-delay ito. Salamat yes. po. So sa mga susunod na araw, Uh, kasama po si uh, Deputy Speaker El Rey uh, Happy Birthday po sa kanyang uh, napakasipag, napakaganda pong uh, may bahay si uh, Lara Happy Birthday, happy birthday. Uh, By phone po, nagtatrabaho pa rin si El uh, Rey at ibang kasamahan Si Majority Leader na sa babalang po, may tinatapos din sa rules So ang isa po natin uh, sa mga masisipag na Vice Chairman Ay ang pride po ng uh, hometown din, ng aking uh, lolo Bulacan. Uh, Ang Bulacan Walang iba po kung hindi si Jonathan Alvarado na gusto din pong bumati sa inyo. Hello sa lahat ng uh, ikaw na nanonood. Hello sa iyo tsaka dyan sa mga kapitbahay mo sa mga kasama mo. Hello pati sa mga OFW. Ikaw na OFW, hello. At uh, parati namin kayong iniisip. Kasama kayo siyempre sa budget. At uh, bilang uh, chairman ng Blue Ribbon Committee, nagpapasalamat ako kay Speaker Alan Peter Cayetano kasi pinagkatiwalaan tayo dito sa budget. Babantayan natin yung budget. Kailangan pantay-pantay yung budget para sa ating mga kababayan. Lalong-lalo na sa mga nangangailangan ng tulong sa COVID. Alam namin maraming naapektuhan sa inyo. Maraming nawala ng trabaho. Maraming mga OFW umuwi ng Pilipinas. Kailangan natin maasikaso lahat. Marami sa inyo mga nagdaramdam sa mga rentals natin. Lahat yan ay pag-uusapan kasama lahat sa ating budget nitong taon na to Upang ang budget ay hindi lamang para sa mga politiko. Kailangan, tanggalin muna ang politika dito sa budget na to. Kailangan ng budget para sa mga ng Pilipino. So, doon po sa nagsasabing barkadahan lang po to si Jonathan, uh, napapanood nyo po parat ito sa TV, isa sa pinakamasipag na kongresista, vice chairman din po to ng appropriations, kung hindi ako nagkakamali. Definitely wala sa top 10, pero ang alam ko, kahit ata sa top 20 wala eh. No? Pero napakaraming uh, nilalakad to. Minsan nga hindi niya distrito eh sa iba't ibang parte ng ng, ng Central Luzon at saka Bulacan. Tingnan niyo po, oh. Oh, yun. Pati pang biling pantalon nga po, wala eh. <laughs> uh, talagang pang session lang yung uh, pantalon. No? Yung, yung pong distrito ko, speaker, nasa one of the lowest kami na district. Siguro nasa mga top 40 kami ng uh, lowest budget. Pero siyempre nakikiusap po tayo sa ating uh, mga agency. Huwag po kalimutan yung uh, lalawigan ng Bulacan. At uh, yung mga, mga tao pong pinaglalaban natin Siyempre, nagpapasalamat kami At uh, humihingi tayo ng pagkakataon Alam namin yung budget, hindi talaga barkadahan yan Hindi palakasan yan Pero ipinapakiusap ko po na sana po yung mga kababayan nating lahat Lalong-lalo na yung pinakamahirap sa buong Pilipinas Ay madatnan at maramdaman yung budget na pinasan natin ng mabilis Para sa taong bayan Huwag po sana sabihin ng mga ibang... Uh, counterparts natin na maantala masyado yung budget dahil kami, minadali namin, binili sa namin, lag, uh, nagbigay po kami ng malaking allotment sa oras dito. Kahit bakasyon na, trabaho natin yung budget. Sana po yung counterparts natin pagtrabahohan yeah. din yung budget natin. So, siguro para maliwanag sa lahat po, no? Uh, hindi to parang lima empleyado mo, pag may isang libo ka, tig 200 pesos sila kasi pare-pareho trinabaho. Hindi po ang bawat pong lugar sa Pilipinas, pwera po po yung uh, mga sektor, ay may iba't ibang pangangailangan. So halimbawa, pag sinabi mong Benguet, hindi naman po diretso ang kalye po sa Benguet. Hindi naman po yun na uh, patag, di ba? Pag sinabi mo halimbawa po Batanes, pwede mo sabihin mas ma konti ang tao at mas maliit. Pero binabagyo parate at isla po siya. Pag sinabi nyo po halimbawa Palawan, pero maraming hindi nakakaalam, napakahaba o napakalaki ng lupa ng Palawan dulot dulo sasabi naman ng iba eh, compare mo yung cities maraming hindi nakakalam ang Davao City tatlong beses ang laki sa buong Metro Manila no so mga kasama ang pinag-uusapan dito equity na ang ating pong batayan ay national and local priorities di ba so for example po sabihin lang eh hey, konti kasi yung kalye namin ngayon dito na budget eh paano po ko ang ating priority this year po ay panay medical Primary healthcare or uh, yung pong mga health centers, yung pong mga hospital, yung pong mga equipment at saka mga uh, gamot O tapos sasabihin ay kulang ng uh, ganito o kulang ng ganyan uh, Kulang po talaga, that's the nature of economics that you have limited resources and how do you distribute those resources So the gentleman behind me and of course yung woman behind me parati nandiyan po nakaupo lang yan po si Congresswoman Lani, no? Kami po, we will work tirelessly and I I would like to thank no, uh, mga counterparts natin sa Senate. Kanina po um kausap ko ang kababayan din natin sa Bulacan si uh, uh Congress Ma si Senator Joel Binanweba. Kahapon po, tatlong beses kami nagtawagan po ni uh, Senator Angara kasi po siya ang counterpart ni Chairman Eric. And yung iba pang mga senador na pinagtatawagan ko, of course, yung ate ko. And of course, our Senate President. Alam nyo po kami ni Senate President, matagal na po kaming magkatrabaho. Minsan we agree on our issue, minsan we disagree. Uh, minsan natataasan niya ako ng boses, minsan ako uh, kailangan mas respectful dahil medyo mas matanda naman siya sa akin. But Uh, we always respect each other, respect the institution and we always call each other para walang miscommunication. Minsan kasi pagka hindi ito kasalanan ng reporter ha, it's it's the nature kasi of news ngayon at yung online mabilis. So pag sinabi kagad o oh, anong comment nyo na ganito nangyari o ganyan nangyari, di ba? Pero importante na nagtatawagan at nagliliwanagan. So in the next few days, uh, sa araw-araw namin pagtatrabaho sa budget, uh, dun po sa inyo na hindi po uh, alam yung itsura ng budget, eto, papakita ko po sa inyo, ha? Ayan po ang budget. Siguro hawakan mo lang, Eric, para makita nila yung in terms of size, no? So apat po na yan, uh, makikita nyo po sa gilid, volume 1, volume 2, volume 3, volume 4, no? So, yan, yan, po, hindi pa kasama dyan ang supporting documents. Kung mapapanood nyo po ang mga pelikula tungkol sa White House po at saka tungkol sa US Congress, naka parang, tray, parang yung pushcart ng pagkain sa mga cafeteria ganun po karaming libro nung sa budget. So, hindi po to simpleng usapin. Hindi to yung parang, o, oh, 250 congressmen, o, oh, tig 2 bilyon bawat distrito nyo, di ba? Kasi, for example po, kay Majority Leader Martin uh, Romaldes, may aangal ba sa atin na natin ng tamang pondo ang uh, takloban na tinamaan po ng Yolanda? O paano yung airport nila? Pero hindi lang naman sila tinamaan. So let's say Eastern Samar, mga taga-giwan, for example, kila Congresswoman uh, Bunda at sa ating siyempre uh, mahal na governor doon, di ba? Ay, napaka-complicated um, nung usapin na to. Hmm. Pero madaling mang intriga. So, kaya po namin binilisan na para matigil yung intriga at trabaho. But uh, let me stop there because uh, marami pa kaming kailangan gawin. But I want you to know, welcome po ang aming mga katunggali. Sabi nila, full force daw silang pupunta sa October 14. Uh, full force kayo pumunta, pakidala yung kopya nyo ng budget. Upuan natin, magtrabaho po tayo. Uh, lastly, tatanggalin ko lang po yung dalawa kasi ayoko pong mahalo sila sa politika. No? Uh, ito po, personal lang, no? Alam nyo po sa Senado, dahil 24 lang po, uh, simple lang, pagka may pirmahan na tatlo hindi na magtatagal yung Senate President. Sasabihin na sa inyo, magkakamayan na, very gentleman or very honorable kung babae naman po yung magiging uh, Senate President. So dito po, dahil po halos 300 kami, no? Dahil meron po mga nauna na sa atin na ibang kongresista, kung meron kang a little bit more than 150 na listahan, ipakita lang, gentleman naman po tayo. Ang hirap po kasi yung nanggugulo, nanggugulo, chaos, uh, intriga. You have the numbers, we have the numbers. Eh kahit ilang beses po ako magpapirma po dito, pumipirma. Pagka sa kabila po, kay Congressman Velasco, panay, salita. Diba? Walang, uh, uh, walang uh, warm bodies, wala pong pangalan. So, why don't you ask them to sign na categorically uh, sila na dalin mo dito 160, 165 yung listahan iti-check ko lang kung wala rin nakapirma sa akin kasi ito lang advice ko kay Congressman Velasco pag ang pabaon mo ay salita ang iuwi mo ay balita no? hindi pwedeng salita lang di ba? kasi dito po sa, sa rules sa House of Representatives you need a majority of all Members of Congress to elect a speaker And we're in the middle of the crisis Ilan linggo na pinag-uusapan ng speakership Pwede bang tanggalin na natin sa topic yan, tapusin na natin May numero ka, pakita mo sa akin Wala kang numero, tumulong ka sa budget Start going to work, pumasok ka na uh, Welcome ka dito, welcome lahat kayo Doon po sa mga sinasabing casualty sila Well, stop politicking and start working, no? So, God bless you mga kababayan. Uh, asahan nyo po na tuloy-tuloy po uh, tayo lahat sa gagawin po natin, no? Ah, uh, isang comment na mabilis po, no? may nagtanong dito, word of honor. Uh, tignan nyo po lahat ng interview ko at tignan nyo po lahat ng meetings namin from the start. Ang sinabi ko, Mr. President, ako po ay nag-volunteer sa iyo. Ako ay committed ng ako September 29, 2015. So, nung tinanong ako uh, na magiging speaker, nasa DFA ako, I, I asked him, sabi niya tuloy. Nung tinanong, pwede bang term sharing? Ikaw masusunod, Mr. President. Sinong una? Ikaw masusunod, Mr. President. Sa huli namin pagpupulong, nung tatlo lang kami, uh, plus Senator Bongo, yun din ang sinabi ko, Mr. President, ikaw masusunod. So, yung pong... Uh, yung akin po hindi nagbabago. Eh, ang sabi po ng Pangulo kay Congressman Velasco, patapusin mo na si Alan sa December. Wala naman may akalain ng uh, netong ano, di ba, nung COVID, yung konteksto ng pag-uusap at ayaw magulo yung uh, budget. Si Congressman Velasco ang ayaw sumunod sa Pangulo. That's why the next day when I went back, very clear naman ang sinabi ko sa ating Pangulo. Boss, kung siya na ang gagawa ng budget, siya na kasi gugulo pa kung dalawa pa. And very clear naman yung pagsabi sa akin. And, uh, That's why that's what I'm doing now, no? So mga kababayan, please don't uh, lose faith in the House of Representatives because despite yung nasa balita parate ay bangayan sa speakership, nagtatrabaho po ang mga members of Congress. Napakarami namin po dito, yung mga nasa probinsya po, uh, kahit uh, may COVID, nagtatrabaho. Uh, they're doing all they can to bring the resources needed to you, to protect lives and to rebuild the livelihood. So magandang hapon po sa inyong mga kababayan. Uh, don't worry about us dito sa house, no? Uh, we will continue working, working, working. And sabi ko nga sa mga congressman, it's not enough and congresswomen, it's not enough to work harder. We have to work smarter. And remember, hindi lang distrito, may mga party list tayo representing the different sectors. So may mga partners tayo dito para lahat ng problema, maging sa OFWs, maging sa senior citizens, maging sa farmers, Teachers po natin ngayon, maraming problema sa opening ng klase. But napakagaling po ng ating Secretary of uh, Education, si Ma'am Briones. She really gave her life to public service, kaya kami sumusuporta po talaga sa kanya. But they need more resources. So doon po sa mga nagdo donate yung mga private sector donors, maraming maraming salamat po sa inyo. Huwag kayong masasawa. Kung may mabubunot pa po, please tulungan pa rin natin ang ating mga kababayan.